Hello mga Jumega ko na mga gandararat, kumusta kayo? Mga gandararat, may isi-share naman ako sa inyo. My God, nakakatakot. Pero alam nyo ba, bago ang lahat, no? Siyempre, mag-intro muna tayo. Mga gandararat, tayong mga babae, wala tayong ibang iniisip kundi puro trabaho, busy tayo, 'di ba? Syempre, pera na lang sa may mga maraming pera kasi paganda lang ng paganda yung ano nila, yung iniisip nila, 'di ba? Pero nagtatrabaho pa rin yan sila, nagsikap. Pero syempre, tayong mga babae, minsan sa sobrang busy natin, nakalimutan na natin yung sarili. Wag naman, para tayong baliw nun. So, ngayon mga gandararat, may isi-share ako sa inyo. Ako, yung 'di ba nag-apply ako doon sa doon pa sa Pilipinas noong December 2021, nagamit ako ng ano ba yung astringent na yun, kalimutan ko. Tapos, yun nga, nagkaano ko dito nagka dark spots, ewan ko kung makita ba ninyo. Yan, ito dark spots. Nagka-dark spots ako. Kasi nga, nag-astringent ako, tapos sobrang init, naglakad kami kasi nawala kaming dalawa ni Gandararat Jen. First time kasi namin yung pumunta sa office. Then, pagpunta namin doon, ay Diyos ko Lord, daw kami, nag-GPS, yun na nga, lumagpas kasi ano pala yung data, parang nawala yung signal, kaya bye, naglakad kaming dalawa ang layo. Sobrang init, Diyos ko, pagdating ko dito, nangitim yung mga dito ko. Sa sobrang ganda ng mukha ko na ang puti-puti, na itim talaga dito. Sinong relate dyan? Mga gandararat, yun na nga ang resulta sa sobrang arte-kartihan sa buhay, no? Dapat naman kasi minsan, dapat hindi mag-arte-arte. Pero sa edad kong ito, I'm 43, become 44. Ngayong taon na to ang tanda na, pero forever young, I wanna be forever young. Sino ba naman ang hindi gusto? Tapos mga gandararat, 'di ba may vlog ako dati na yung nagamit ako ng vitamin C, 'di ba, serum. Yung isang vlog ko, meron ako. Then sa salon kasi yung ginagamit nila sa sa facial. Kaya sabi ko, magbili na nga lang ako ng sariling akin. Kaya ito yung ginamit ko, Garnier na vitamin C serum. Tapos nakaubos na ako ng isa. Tapos ito yung ginagamit ko na pang daily cream. Ito, Olay. Pero siya, anti-wrinkles, my God. Lola, daghan nag-wrinkles pero pugong-pugong sa edad, mga bayot. Then na ngayon, syempre ubos na to. Ayan, ito na naman. Ngayon mga gandararat, ang video na to, gusto kong i-try yung nakita ko na na cute na lifting powder. My God. Yun ang ginamit ko sa buhok ko. Ito 'di ba? Ito yung ginamit ko. Yan. Nagbe-bleach na naman ako kasi tinanggal ko na yung salt and pepper blend ko. Kasi madali ako maboring sa color. Gusto ko lang talaga yung light. Ganito lang yung kulay ng buhok ko. Kaya nakita ko na maganda daw yun sa skin. Kaya nga sabi ko, pwede kaya to? Nag-serum ako. Ay, Diyos ko Lord, sana wala namang mangyari. Paano na lang? Pero siguro, kung may mangyari man, hindi naman siguro kung mamamatay. Papangit lang yung mukha ko. Joke. So mga gandararat, samahan nyo ako, wag nyo akong iwan. Kasi gusto ko makita ninyo yung result ng mukha ko. Wait lang, kasi naka-filter ako. Tanggalin ko yung filter para makita nyo yung mukha ko. Mga gandararat, ito yung dark spots ko. Yan, kita nyo? Pero yung mukha ko, 'di ba wala siyang yung malalaki yung mga pores, wala ako niyan. Tapos ang meron lang ako maraming ugat, yan talaga ang number 1 na problema ko. Pero sa personal, maputi naman yung mukha ko. Siguro sa reflect ng lang, siguro ng ilaw. Yan, ito lang problema ko, mga gandararat, 'di ba? Mas maputi pa yung kamay ko kaysa mukha ko. Ang arte kasi kahit ano-anong nilalagay sa mukha, kaya tuloy puti pa yung kamay kaysa daliri. Yan, tingnan nyo, 'di ba? Kaya
Tara, samahan niyo ako mga gandararat. Mga gandararat, ito yung gagamitin ko na lifting powder ng Kyun product, ito yung cream blonde nila, at syempre lagyan ko rin ng developer, na 6%, at ang ratio pala nito is, 1:1.5. At kailangan gamitan mo ng sterile, para madaling matuno ang granules ng ating lifting powder. Mga gandararat, tuposan nyo ang video na ito, para makita nyo kung maganda ba o hindi, kaya kayo na ang maghasga. Mga gandararat, ito na, tapos na siya. Tapos, ano na ngayon? Ay, pagkatapos na lang tingnan yung anong oras. Alam niyo, ito yung ginagamit ko, gamitin ko, kasi wala akong, dapat makeup brush na malaki. Wala. Ito, hindi naman to ginagamit Kaya, ito lang. Tapos, ano din siya, smooth din siya sa balat. Balat ko to kaya ayoko namang ipahamak siya, di ba? Kaya, ito na. Ayan ako na siya. Handa ko na. Charan! Di ko na dinamihan ng bleaching, oxidizing developer. Yun na nga lang, tiis ganda ng baho. Medyo maano lang talaga siya, hapdi-hapdi. Ang amoy. Ay, Diyos ko Lord, alam niyo na ang amoy nito. Dapat malayo siya sa mata. Dapat hanggang dito lang. Maglapit sa mata. Wait lang, kukuha lang ako ng pamaypay. Mga gandararat, nag-ano ako ng pamaypay kasi di ba hindi ko maano yung amoy niya. Nababahoan ako Malamang yung mukha ko tsaka buhok ko magkakulay na sila. Sorry, natakpan.
Hanggang dito na lang. Yan. Yan lang maglagay. Natatakpan, sorry. Dapat kasi may maglagay nito tapos pipikit lang ako, 'di ba? Tulad sa mga facial na ano. Ito yung ginagamit nila. Kailangan pipikit ka. So, ang dami pang sobra, oh. Yan. Ito. Namumula. Ah, 15 minutes lang to. Ngayon, 8:05. Diyos ko Lord, yung mata ko. Ay, Diyos ko Lord, baliktad pala. 7:15. 7:15 p.m. dito sa Saudi. 'Di ba? 12 p.m. dyan sa, 12 a.m. sa Pinas. Yan. 15 minutes lang to. Ay, Diyos ko Lord, sinipon ako sa amoy. Diba, magpa-facial ka, to na lang, bili ka na lang ng ganito. Ewan ko kung meron to sa, siguro meron dyan sa Pinas. Di all around na. May ano pa, bleach pa sa mukha. Tapos, yan. Siguro pwede din to sa kilikili. Ganyan lang. Lagyan ko pa bang legs ko? Diyos ko Lord, para na akong bond paper nito. Ang puti ko na, tapos lalagay pa nag-bleach pa. Kasi, di ba, maganda naman yung, kahit hindi ko siya ini-endorse, syempre, try ko naman sa sarili ko. Bisyosa ko eh. Joke. Yan. Hindi naman siya mahapdi. Kunti lang, parang ano lang. Kaya naman. So, mga ambisyosa, bili na kayo ng ganito. Gusto nyo pumuti? I'm sure, dito puputi ka talaga. Diyos ko Lord, pati legs ko lagyan ko na. Nagbe-bleach na nga lang, sulit-sulitin na.
Di ko na lang lagyan dito banda kasi, di naman maitim, sa'yo maputi ba joke only. So mga gandararat, 15 minutes ganito lang ako. Hindi ako pwedeng mag-upo. Diyos ko Lord, nanon pala sa damit ko. Oh, wait lang. Alam niyo mga gandararat yung feelings ko. Parang ang daming langgam. Nakikiliti ako. Pero hindi naman siya masakit. Pero promise, nakikiliti talaga ako. Yan. Sabi pa nila, tiis ganda. Mga gandararat, tingnan nyo yung mga background ko. Oh, yan. Bag ni gandararat, Jane. Bag ko. Siyempre, handa na yan. Yung, ako hindi pa handa. Joke. Yan, siyempre. Dito ako nagluluto. Eh, kasi takot ako eh. Yan, kalak. Kaya kanina, hindi na ako nag-ingay doon sa sa room. Yung kinuhaan ko ng mga bleaching powder. Tsaka ano to? Developer. Kasi natakot ako. Kasi may kusina din doon. Maririnig nila. Kaya, ito lang. Kaya wait lang tayo ng 15 minutes ha. Sasayaw muna ako. Joke. Ito mo, dapat lagyan mo rin. Maitim ba akin? Hindi naman. Minutes. Diyos ko Lord, puputi nga. Pumuti nga. Mas lalo kung pumuti. Grabe. Tudo na to. 5 minutes more. Kaya, stay tuned. Excited na ako ng result nito. Siguro, puputi siya or hindi. Siyempre, di ba, alam nyo naman pag mga lifting powder, my God. Ito. Dapat hindi pwede dito kasi manghang siya. Tapos, sensitive area. Kaya yan lang ginamitan ko. Yan lang. Antay lang tayo. Mga gandararat, 15 minutes na. Tara. I-wash ko na yung ko. I-wash ko na. Tingnan ko kung anong resulta nito. Tara.
So mga gandararat, ito na yung result. Yan oh, ang puti talaga. Iba kasi dito, ang pangit kasi ng phone ko, hindi mga ano makita ba masyado ba. Yan. Tapos yung dark spots ko, naging red siya. Yan. Pag mawala na yung red, puputi na yung mukha ko niyan. Yan. Yung hindi natanggal yung ano lang, yung anong tawag ito? Ugat. Hindi na talaga matanggal yan kasi inborn yan eh. Yan. Di ba ang shine? Tapos ano, hindi mo na talaga kailangan magpaglota. Yan. Tapos yung balat ko dito. Oh, di ba? Ay, flawless. Yan. Yan. So mga gandararat, nakita nyo na, di ba? Pero mas maganda pala talaga pag may filter. hindi totoo. Totoo mga gandararat, di ba? Ang ganda niya. Ang ano ng mukha ko ngayon, oh. Yan. Hindi na natin, ito lang oh, yung dark spots ko oh. Pero naglighten siya. Pero namula pa kasi siya, pa kaya ganyan siya, parang makita-kita siya. Yan. Tapos yung dito ko, syempre, ang flawless, oh, wala pang lotion yan. Paray. So, mga gandararat, I hope na i-try nyo rin to. Hindi naman siya nakakasira ng balat kahit naka-serum ka, kahit anong yung ina-apply mo. Parang once a year lang ata yung maganito or depende siguro sa'yo. Pero wag naman yung parang araw-araw na lang. 'Di ba? Maganda siya sa mukha, mga gandararat, promise sa personal. Ang kinis ng mukha ko, tapos ang puti niya sa personal. Oh. Pangit kasi ng phone ko, alam nyo na. Huwag nyo nang itanong. 'Di ba yung mga vlog ko ang pangit ng ano, ng mga video. Kaya salamat mga gandararat sa pagpanood nyo sa video ko. Salamat. Please subscribe mga gandararat. Marami pa akong ituro sa inyo. Bye-bye.